For our today's tutorial, tuturuan ko kayo paano mag-change ng color ng ating PNG type na logo. Ayan, sundan nyo lamang ang aking video. Huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you! Okay, this is our sample logo. Duplicate lang natin to. Control-Alt-Drag sa ating mouse and keyboard para makita natin kung paano i-change ang color. Then, ito yung ating babaguhin ng color, yung half ng logo. Ang gagawin natin, mag-a-add lang tayo ng layer sa taas ng layer ng logo. Ayan, add layer. Then right-click, dun sa in-add nating layer, right-click lang natin. Then, create clipping mask. Then, click natin tong lasso tool para ma-select natin yung part na babaguhin natin ng color. So, bali, ikukulong natin yung image na yon kung ano ba yung babaguhin natin ng color. Ayan. Then, select natin tong foreground color. Ayan. Then, hanapin natin yung color na gusto natin. Select lang natin. So, kung color red ang ipapalit natin, so, okay lang natin yan. Then, click natin tong paint bucket. Then, i-click natin dun sa image. Ayan. Na-change na yung color ng half ng ating logo. Ayan. Ayan. Dito sa layer, mapapansin natin, dalawang layer na siya. Yung color red at saka yung ating logo. So, ang gagawin natin, pag-iisahin natin yung layer na yan kasi magkahiwalay pa sila. So, isa-select lang natin yung dalawang layer. Ayan. So, control lang natin, then select yung isa para pareho silang ma-select. Then, right-click. Then, convert to smart object. Ayan. So, naging isang image na siya. Naging isang layer na yung ating ginawang change ng color. Ayan. So, yung ating logo, na-change natin ng color. Kung gusto naman natin i-change ang color ng buong logo, okay, try natin, duplicate ulit natin para magkaroon tayo ng sample. Control, Alt, drag lang. Ayan, then another layer sa taas ng logo na babaguhin natin ng color. Right click, create clipping mask. Then, itong rectangular marquee tool, select lang natin yung buong logo. Kanina half lang, ngayon ay buo. Then, color, change natin. For example, blue. Change natin into color blue. Then, paint bucket. Then, select lang natin. Ayan. Ganun lang kadali yung pag-change ng color. Then, ang gagawin natin para maging isang object ulit or maging isang layer, yung blue na color and yung logo para ma-select natin into one object. So, yung layer ng dalawa na yan ay pag-iisahin natin. Select natin yung dalawang layer. Then, pag na-select na natin yung dalawang layer, right-click. Then, convert to smart object. Yan, naging isang object na yung ating logo. Okay, pwede rin naman natin gamitin yung image para sa ating color sample gold. Ang gagamitin natin na color sa ating logo. Save lang natin yan. Then, yan ang lalagay natin or gagawin nating clipping mask. Make sure nyo lang na yung ating image na ilalagay, sakop yung buong logo. Ayan. So, natatakpan yung buong logo. Ayan. Then, right-click lang natin, rasterize muna natin. Make sure na nasa taas siya ng logo. Nasa ilalim naman yung logo nung gold image natin. Then, right-click lang natin tong image na nilagay natin. Then, create clipping mask. Yan, mapapansin natin, naging color gold na yung ating logo. Then, ang gawin natin, i-convert natin sa smart object para maging isang image na siya or isang object. Ayan, rasterize lang natin. Then, double-click natin tong layer para mabago natin yung style. So, dito tayo pwedeng magbago ng style, pwedeng i-emboss yung logo, pwedeng gawing mas metallic siya, adjust lang natin. Depende sa gusto natin, lagyan natin ng drop shadow. Ayan, para magmukhang mas metallic yung ating logo. So, pwedeng ilagay natin ang image yan, silver,
or gold. Ayan. So, dito sa layer style, pwede nating baguhin or yung style ng ating logo.